Hi guys, what's up? It's Tutor ko right here. At sa araw na ito guys ay meron tayong aayusin sa ating motorsiklo na si Mr. Common Sense guys. Kasi nga nasira na yung kanyang speedometer. So importante po guys yung ating speedometer sapagkat malalaman natin at mapapansin natin kung gaano na kabilis yung ating takbo lalong lalo na sa highway. So yung kailangan natin guys is i-replace natin yung speedometer Assy gear dito guys. Kasi nga hindi na siya gumagana. Kasi importante kasi malaman natin yung ating speed lalong-lalo na kapag naglo-long distance tayo. So mamomonitor natin kasi kung minsan lalong-lalo na kapag naka-helmet tayo, hindi natin napapansin na napakabilis na pala natin sa highway. So guys, ituturo ko sa inyo kung paano papalitan yung speedometer gear Assy na dito at upang gagana na uli ang ating speedometer. Okay? Just watch this. Kailanganin muna natin itong mga tools. Yep. Ay, salamat. Hindi boss. Ano lang kadali guys na ating ginagawa yung pagpalit ng ating speedometer gear Assy. So maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod nating mga videos. Ito si tutor ko, panatalihing safe at prepared yung ating sasakyan, ang ating motor kapag tayo nagta-travel kasi ito rin nakasalalay yung ating buhay sa ating araw-araw na panghabang buhay. Have a great day everyone.